kayo, may kami na sana mamulahin sa ng kedua ko. Ini ka pulo. Ayo tayo. Amin ha. Amin. Ay, pangyo. Kung saan niyo, akong kaya mo ito. Sunod na yun ng mathaw. Sunod yan, wala.
Pare, apal na po yun. Ano yun? Sunod pare. Pare na ba? Ano gusto ka man? Isang multo ba? No?